Linis ko si Johnny ng filter. May namin nalabas? Meron po. Linis na ang dumi. Kasi ang aming ceiling pool ay cloudy. That's why kailangan namin linisan ang filter para pag na-vacuum ay dito tayo sa resort. Tomorrow may guest, si Johnny. Mga estudyante. Kaya may sisipate na naman siya. Babantayan mo sila. Sisipate niya ang mga student. May guest tomorrow. Hindi yata dyan, Doy. Dapat sa labas.